malipatan kung nato'y puso uray nuawan kadet na titunggal aldaw uray pa'y nutawenet iti naglabasen di mundon ko rin ang malipatan ka ingat tungpal tanin gana yun nga adakan ya timpay dulin mo ngayon nya ipaay mo apagbiyagan uray numay sa akto bayen analami isa bagay di mo tun ko rin ang malipatan ka ingat tungpal tanin di gantun malipatan kung nato'y puso uray nuawan kadet na titunggal aldaw uray pa'y nutawenet iti naglabasen di mundon ko na ang malipatan ka ingat tungpal tanin kana yun nga adakan ya timpay dulin mo ngayon nga ipaay mo apagbiyagan uray numay sa akto bayen analami isa bagay di mundon ko rin ang malipatan ka ingat tungpal tanin di mundon ko rin ang malipatan ka ingat tungpal tanin nagrigate biyak ko di agmay maysa kan kanayan laeng hasiliwakin ka halang aruden biyak ko di nakan baybayan tanalpas ko kari adi kalipatan maasikan biyak ko ket ipangagnan ulilan to'y puso taginuran ni ayan hinit pulay jay nga to sudah saksita highway biyak ko di nagkarikay maminsan ba'y biyak ko anda iride pa nagparang adagos daladawang kaniya
Ibugbog mo nga ruden Tidirun di ayar Tananabe maminsan pa'y Isang itni ayar Nagrigate biyaku di agmay maysa kan kanayon lae asi iliwaken ka halang aruden biyaku binakan bay-bayan tanalpas ko di kalimpatan maasika biyaku ket ipangagnat hulilan tuy puso taginurani ayan hinit bulan jay ngato sudah saksita ay when biyaku di nakarikawan maminsan ba'y biyaku ana iri depa nagparang adagus taladawang kanaya ibugbog mo nga ruden tidirun ni ayar tananamek maminsan pa'y isang itni ayar tananamek maminsan pa'y isang itni ayar